Kasi ako. Siya lang ba naman? Ako na ito. Kumano ka niyang tayo kayo nila na ako? Pasaling kaya na tayo papa. Okay, oo. Nasulitin namin. Kumano nga maninggi po mga kiyanan ng kayo mga tayo di. Selfie. Ngayon kayo. Ano, papa? Papa! Nauto! Papa! Nauto! Sa datang. Tamnya weti aswa ikarapa wo ibukin sina yang putun naine awe tamnya yang putun naine sakia putun imane awe ikarapa wo ibukin tigege akwanganira nikarokwa tengaina amen ya nasu pundi dia orang pasti merawan tetar macam ni awak tetar wa aman jaga kayo aman jemaah kan aku pun merawan awak tu pun kaya mentai mana Nasu, jangan pun tayo pa yung utang na kung mano ba nakawala ka na? Ang tawag yan nga po na ito. Ang tawag ko ito. Iba ni, gusto kayo tayong tiriri? Oo ngayon. Pagkayos pa din tiriri, ganti kaysan. Ganti kay, nilang gabos na kaysan. Nauto, kansang mo na sa mahal. Wala na yung kaysan. Baka na kaysan, ito mandiri, mga sitwa yung mandiri. Anak ko yung sarili, anak ko yung meron na din. Iyang, baka na yung kaysan yun, yung mo na ulili, bayan kami ng aroan. Iyang, ngayon, nasu. Kirana mami. Kata yan nasu. Pwede ko iti ako nang nakakati mo ko yang tapondoro. Kata yan ako nang nguteka. Ako na nang niloy pa hindi kata na uroy. Ako na nakanta na nga mami. Pako na mo ang tahan na daya. Pati na aroy kakawagin di ba ya chinay. Ako na nyo tabi mo nasu. Pako na sibuwakin na. Ako na newakin na. Nasibuwakin na mi. Ano tayong tinili na mga bago mo tinili bayawan niya gugurin mami akan tayong tiraisan anak ko kami rungo kaysa bayawan niya gugurin papa papa kayo nang nakon tinili bye bye ano tayo yo akan nang nuraro kayo lagi din na sa namin hindi tahu to yang ang kayo berapa yung masih yang ada to ano ba ini pwede na bueno kayo rin mami Mami, bawa, jangan dede. Ay kami terus kita yang apa? Bawa mami ya, dia terus ngay. Kita lagi nasi mami, temo. Iyo kita kay tatan kita buat. Tatan, anda naman Yesus kita japuro. Oke, ini nasi naman Yesus. Ya, papa naman Yesus kay tatan. Katanya papa dorong didi jadi ngapung ngabite namin bukan ada ini ngapung ngamangan iya ngain apa tembubu dorong tatan gua ya pun tatan ini pa naman Yesus kay tatan. Ada yang mana? Mami atatan kan? Atatan ini mungkin nasi. Atatan ini ko. Yang orang yang menolak itu tetangga yuk, menolak betul lagi. Dengan kalau orang yang itu meruru tetangga yuk, orang yang itu meruru ayah pun kan nak bentuk nasi yang orang ayah meruru, tidak menolak. Amon payah nasi yang meruru. Amon payah nasi yang meruru. Ingat kita itu buat hati kita nasi lagi dia yuk. Betul yang kapu kita iring terang gambar lagi nama dia na. Neterai. Kalau ayah tetangga yuk, angan doa nasi raun nama. Tepai dari nanu tepai dari kata dia kan. Ya. Kamasan nora arun kay lagi jadi dia tiname nanu tepai. Hasan nori angan. Ba aitera arun dia tiname nanu tu mandiri. Good morning boys and girls. Good morning miss. Asan na mo? Tanmay, tiraso pa yung yawan nyo. Dawe! Awe, pinani. Awe, ako ka lang dawe ayo. Dagige! Dagige! Ayo, yung na yan kasi dagige ay tipipo ke? Ngayon. Ngayon, kasi pwede na para. Tira ka karo ya sinanam na tuwi ayo. Kakabungan na ibigin tira.
Imagine namin na namin tirana. Ika na meron kayo yan, House. Ay, Bobo, ayo, tirahin ko ayo. Ika, buhay mo. Ilang rodan na de sarili ko to uri yon de nami. Pag noria, punna kaya nakakain ng tayo dirili. Punna kaya. Gusto mo merang open, gusto mo ba nanon tayo dirili ilang tangga nga kito ay pura na naligi kitira. Dahil daw ilang ari ay lo. Ilang tayo dirili kana tayo pa yung uri sarili de pagpose de daw direct. Daw ay noroya. Inga kaya kana jay pura na nako de sarili. Ilang uri nanon de sarili. Ilang de nami. Nadakanga. Erang na nakakawag ito sarili, yun na din yung bobo. Basta mo ba kakabong na mo? Basta mo ba yung kapaya na ako yun? Basta mo ba? Basta mo ba yung nakakawag ito yung bobo? Lola. Makaya natin ba niya ako sa sarili at ako? Ay, dirang kaya ng koroya na diya, diya, ikaw yung mga rin yung bobo kayo. Ilang kura-kura nakakangas. Basta mo ba yung nasusunod na yung dirili? Natin ba niya ako sa sarili? Wala kaya pwede ka na yung atong, na narulo na iya karon ako tayo ngabong. Nakunti ngabong, nasuwang niya tayo kayo, nasuwang niya iya karon. Tiyawang mo ngabong, na narulo na iya karon. Nakayari, yasa na yung sarili. Kaya tayo nagkakang kanda, yasuwang niya kanda, yatang kanda yung sarili. Nakuya tayo, dirili. Ngaya, nakunti ngabong. Ay, ganun yung kami ba? Kamda ka ako niya, ni karo. Ay, ganun meron na kaya, ngabong, tiyawan ng ngabong. Tiyawan mo ka na similas, kan. Ninggalin niya doon talaga, itiran mo anong ma. Kaya itiran mo anong ma, saan na itiran mo anong ma. Kangay suami ami karo ba na naroro na haya tiran manuma ele ane andai ko nge tanam de name tenau to bobo andai ko aran tanam ko yo de tanam masuk ko tanam masuk tanam ge ngana ni nyarau saya apa ini nyarau tanam toro bobo itu mah kaya name masang na dalam de bobo minalaman na yung sama dalam lagi gini begini kok ayo ya masang yang enggak ya kan bo ya kan pada dari ya pada lagi pada yang ada kemudian yang beri yang enggak pada dia yang ada enggak oke ayo sama nih abang soalnya nih karo oke sama mo demo kali ini nak demo ini pindah dia mungkin di negara tenau to ya men ko ado to be ka de di go te pa man ya mun ado to be ka de Katanya na, nau to ko din nau. Ay mo tang ya ta ka dudu. Ya nga ay pud de mo mo ari din nami. Ya gi ma mo to wa yo te pa pun na tan na ba de mo man. Ang ado to be ka de. Katanya nau to, kata nasi marde. De nami, aku ka do mo ang patang mo mo. Ko patang mo ya ka nasi mari. Ati, buat apa? Nak pun nasi marde, jembu. Pun macam orang mau tarik aku dengan tutu beka deh. Tidak main dong mau nasi malu. Lagi ada mana itu mana ada malu ada malu. Karena mau dong loh. Ya jangan apa yang kami naruh kami. Atau ya kita mau fisio orang nggak bawa atau tidak kita terangkan. Inang kaya tahu yang kami dong. Pun noin doyo meruan ikan tapi kan kami. Paitan ini ada bang kami karo. Kamata niya rin yung yatay ng tumandidig. Matinay ako na pa eh. Tinay ka ba kaya? Matinay ka na. Awan niya rin yun. Diba kayo ka niya? Nakanya ito naman na may rin tumahay yote. Yote ba? Matangay na siya marite. Tempo po. Sila mo na yun yung nakangaro na siya mari na nung dahil dililig. Ikakabuhin mo nakakatoy ito siya kayo siya ngayon na. Hindi na sumusuya sa harapan. Yan, yote ba kayo ka? Kaya yun, diba? Kaya po siya kaya nga sekali bukan niya ngayon na sa mayo. Okay, yan sa sarili. Nakarawa tayo. Nakabili ako waran bukan na sa mayo. Bayaw na rin bisa. Okay, nakaro. Tayo, muna po ito kanya. Ako tinili ako. Kana sekali bukan niya. Ako titiya yun.
cái là nằm tập là không thì nhá thì nó không quên nấu tu ya nó xong bây giờ trong bộ để làm gì ya udah ti cái anh em bảo nó tôi biết mấy ngày rồi đấy tụi mình mua ya nó sao nó vậy tôi thế này đi cái này đâu đấy ngõ đấy chứ là hải của tôi thế bây giờ xoay đằng bát thì nên tôi nói cho nó không nghĩ cái này của cái này rồi Pasang pun orang awal itu, baik bayar pun kangen, kaya dah sinari, yang kaya orang yang menjual jadi ini nak ini, itu semua nak orang di nautu. Orang awal seri ini nasi wajib orang tidak menjual orang. Iya, no. Karena ini orang ini orang jadi ini, orang sih yang nak roya lebih. Orang yang orang menteri ini, orang semua nak pergi, nak kena apa lagi sana pergi. Orang yang nak bunda, ikan kuria. Iya. Jadi ikan kuria nasi wajib. Iya. Orang nak bunda tu tak ada anak pergi lagi ya. Orang nak bunda ada tahu je, nak bunda. Yang sirbo yan na yan ang ahulgan. Kita yan ang kasuwayan. Akan na yan, o dyan ang kasuwayan. Akan na yung kasuwayan na suwan ito ay yung utaya ka. Ay suwan ko na game. Ay, kasi nasi kayo sila kan game na yan. Ay, yung anak nakakaroon ay kunang game telefon nga po ate game. Ako na yan ang acara na pa yung batawata rin this. Ito yung anak po yung katan eh. O yan nakapuntangan na kamukurin ka na. Kurang mana-mana nasi sana mo pandang ang kulay mo sila na ko ng restaurants. Ay siguro na rin naman eh. Ay ko nang rolling kayo nang yun yung yung matiyang ate. Ato di tuwa yo di ba? Kaja yang kayo din kayo na tuwa na auto. Na to tuwa no. Ano yung kayo na suwa yan na to yan na mure. Yung buhay na bete ay buway yo ay. Yan rolling. Atau merah ada apa? Ilang nangai tahu ni ba? Kung tahu musim mo ba? Kam nakain. Ni mo ka niyaw. Ni pa pun kain dari kedoai. Kada ya hari ke. Ni o tirari ng kain mo na ni. Ni kan gadutungan na kain bito. Wo. Ang ate ilang kakain tahu doon. Atau main na kam na ko. Anang pun ka kana ko mo awe. Main na kam na. Ayu ada pun te women de education. Lega ginaw na de CTRC at KTC. Ayo, kita ya dengan main exam. The week exam aja the week main na. Ya ranak pada graduation week. Graduation kita ada kau pergi. Oh ya tadi kau pergi yang dia jangan. Ang tadi jangan yang dia jangan ba. Kamu nak dia tadi ayah nak musida waroy. Kamu nak dia tadi ba anak anak dia pergi. Kamar kerja roy. Kamu reya. Ya tahu macam dia nak cerana. Anak-anaknya aja tadi. Kemasan kau kerawan aku jalan sini. Kasi may nagkakaroon. Nanda ko siya ng kawat niya kasi. Nasuang ko na yun. Tinay ko. Ngaraw ayun. Ako na si mga kawat nanatay. Nanatay. Nakakamata pa yung kawat nanatay pa. Nakakamata pa yung mandi exam. Ano si man? Nanatay kayo daw na. Titimuan tara. Okay. Nasi man. Yung bubo. Ikan na. Yapon na. Ito. Nilawan na present in the exam. Karena ako pumunta kayo rin ako dinili. Ako nakakarawan na kang nanatay mahan di exam. Nasi marate, yung bobo, wala nga ako daw ba eh. Iyan kina akong drawing niya na rin eh. Inatay na tayo na, titimukuan tara. At ako sa mga bobo mo, eh? Ayan. Nakapot ka ba? Dawi ka rin mina. Damuhan po nga rin mina. Damuhan na ini. Good morning, boys and girls. Good morning, Mrs. Ayah, main mo ay sinawag din din. I mean the weekend eh. Tara na yung Monday day. Ya sinawag din eh. Tan. Sinano? Kaway temi ako mati. Tahu sinano man sinano na kaisa kita utana. Sinin na ako. Tinanong na classroom sa kaisa kaya ako rin na tayo Monday day ke. Kaya sinawag kayo kaisa mas Monday day. Okay, ngayon nakatimpo mo na ba? Unahan ako raw ni kaisa ki. Nami, kuan kaisa ki ko. Yan kaisa. Asa nga raw? Sila kaisa pero hindi na kaisa. Kana si kaisa kita raw mandiri awan diri. Anak guru ya sa diri anak ada diri no ada. Sana si kaisa nga. Asa wala nang di, right? Ngaya yerinda dari. Opo, kan kaisa ke wag. Iyan kan kaisa. Papo enterano, pati neo ni kaisa. Ataki. Ana wag na nang may karoy. Puni ngaya kapayar. Kapayan na tere invest na konta.